Hello guys. Ginusa lang natin sir. Ano na? Hindi natin nilagyan. Yung kabusal. Yun guys. Ilang session pa tayo. Dito tayo sa ano. Turgo. Tawak. Yeah. Tara. Mag-interact yan. Saan siya? Ay, langya ka. Balik mo. Wala, tanggal ko. Lumulong ka. Ikot ka kagad. Ba't yung baby nga? Ayoko na sa'yo. Ba't lumikot kagad? May aso kasi. Interrupt siya. Umalis na po yun, aso mo. Umalis na. Nasa harap na. Go. Sa Pajago ha. Bad yun ha. Trabaho mo na bago away. Sa ka na yung ata. Mga. Pinabawa mo na. Kana. Si Jago kasi, hindi makapaghintay. Ang tubig nga po. Okay. Kasi makapaghintay, loko-loko ka. Good. Ay naku mo na, ilayo mo yung tubig ko, bababasa tayo dito. Doon. Ah. Ano mo na, Jago? Relax. Kaka-excite mo kasi. Ano na yung ulo mo, bahala ka dyan. Dali mo muna. Tigas. Si Jago kasi. Relax lang. Kaya pagod ka na. Inom mo na. Jago. Silipin mo yung titi niya kung ano. Wala na. Sige, bitawan mo na. Samahan mo kasi siya doon sa bilid para di siya bumaba. Tignan mo, hagod mo yung hininga mo. Diyan lang. Huwag mo na ikot. Huwag matigas. Baba mo. Dapat yung tubig. Kalma lang kasi boy. May pagod ka tuloy. Nangyari sa'yo. Bad Jago? Hirap na yan. Tama na. Huwag na babalik. Hindi nga malalim. Huwag mo na kasi nilalim. Ilalim mo lang yung pagawak na. Enough na. Enough na. Alright, lock and load yan. Excite. Sobrang aggressive. Kawawa ka.
Huwag na bumalik ah. Baon na. Ano na, kiss na lang oh. Kiss na nga. Kiss na lang. Sa Shopee. Ano babalik? Kiss lang. Hihingal ka. Kasi na ito na, magmamadali eh. Yung Diago. Sira mo.